What's up guys? And we are back again for another video. So sa video nga natin for today, meron na naman tayong i-unbox. So kung ano yun, ito siya. So, ito yung ating bagong item na i-unbox. So we have here ang ating bagong cellphone na Realme 8i. So before we proceed sa ating pag-unbox, gusto ko muna magpasalamat sa ating mga channel members. So maraming salamat sa ating mga channel members from the channel sponsor level. So maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. So tara, simulan na natin mag-unbox. So we have here ang ating phone. Let's unbox. Alright, so out from the box, so we have here, meron siyang kasamang, syempre ang ating mga guides, ang ating mga paperworks. Meron tayo ditong jelly case, clear na jelly case. And meron tayo ditong SIM card ejector, ang ating panundot. Ayan, so kasama siya dito sa ating mga paperworks, itong maleta box. And then meron tayo ditong USB Type-C cable at ang ating power brick. So wala na, yun lang ang laman ng ating box. And then yung ating cellphone mismo. So ang color na meron tayo dito is yung space black. So ano ba mga features na itong cellphone na to? Una, doon tayo sa kanyang physical na itsura. Sa left side, andito ang ating volume rocker. And then ang ating SIM card tray. Sa right side naman, ang fingerprint scanner. And also, ayan na rin yung kanyang power button. Sa taas, wala. Sa baba naman, nandito ang kanyang headphone jack, ang mic, ang kanyang USB port na Type-C, at ang kanyang speaker grill. And then ang kanyang front camera. Ayan, so meron tayo itong punch hole. Kita nyo ba? We have a punch hole here sa upper left. And then sa back naman, meron tayong triple camera. Triple camera and isang LED flash. Okay, so check natin yung about ng kanyang phone. So this phone is Realme 8i. Ayan, so and then ang kanyang Android version is Android 11. Ang kanyang processor ay Helio G96. Ayan, Helio G96. Ang kanyang RAM is 4GB RAM. At ang kanyang device storage, ang kanyang ROM ay 64GB. Actually, mayroong mas mataas dito na variant which is ang 6GB of RAM at 128GB of storage. Pero ang meron tayo dito is yung 464. So yun na nga guys, recap tayo. This phone is Realme 8i. We have here the variant of 4GB of RAM and 64GB of internal storage. Pero meron ditong mas mataas na version which is yung 6GB of RAM at 128GB of storage. So ang ating color na napili ay yung space black. Ayan, so glossy siya. And ano rin siya, fingerprint magnet. So, malakas siya kumain ng fingerprint. Bumabakat talaga. Kaya kailangan natin gumamit ng jelly case. This phone comes with a processor of MediaTek Helio G96. Meron din tayong 120Hz of ultra smooth display. At ang kanyang battery capacity naman
ay 5,000 milliamperes massive battery. And meron din tayong 50 megapixel na AI triple camera. Alright, so we're recording right now gamit ang ating rear camera. And so it's a 1080p. And so tayo sa labas. So kumusta naman ang kanyang resolution? Okay naman ang kanyang video quality. And so mati-check lang natin yan sa editing na. When it comes naman sa Mobile Legend, kayang-kaya nito ang high settings. Napaka-smooth ng kanyang gameplay at wala tayong naramdaman na pag-drop ng kanyang FPS. At ganoon din sa Call of Duty Mobile. Napaka-smooth ng kanyang gameplay, kaya nito ang high graphics at hindi mo maramdaman ang pag-drop ng kanyang FPS. Napakadaling tumutok at pumatay ng kalaban. Pagdating naman sa Genshin Impact, it's understood para sa mga budget phone and mid-range phone na hindi natin ito malalaro sa high settings. So kailangan natin babaan ang kanyang settings para magkaroon tayo ng smooth na gameplay. This phone na 4 gigs of RAM at 64 gigs of storage na variant will cost you for 9,990 pesos. While the 6 gigs of RAM and 128 gigs of storage naman na variant ay nagkakahalaga ng 11,990 pesos. So yun lang, ganito na lang. Sana may natutunan kayo sa ating quick unboxing at quick review nitong ating bagong cellphone from Realme 8i. At sana nagustuhan nyo. And if you do like this video, hit a thumbs up. And if hindi, okay lang. Pero huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell for more updates. At kung sa tingin mo, nakatulong sa itong video na to, paki-share na rin. Malay mo, makatulong din sa iba. Pero bago tayo paalam, mag-iiwan ulit ako sa inyo ng Rich Mind kasabihan.
Kung ako sa'yo, hindi ko natatangkaing buksan pa ang account ng jowa ko. Bakit? Sasaktan ka lang. Wala ka namang jowa eh. Bye!